Sa bacon. So, gagawa tayo ng air-fried crispy bacon. Okay? Paano nga ba gumawa ng crispy bacon using an air fryer? Madali lang yan. So, i-watch nyo na yung episode na to. And also, my other recipes dito sa channel ko. Look at the outfit. Ayan. Pero hindi ko kakainin to ha. Kasi diet ako ngayon. Hindi ako makain ng pork. So, ipapakita ko na sa inyo. Kung paano mag-air fry ng crispy bacon, we have Purefoods Classic Honeycured Bacon. Okay? So, ayan. Madali lang to. And then, subscribe na kayo sa channel ko. And feel free to comment. Ask nyo na lang sa akin kung ano yung tanong ninyo about foods and air fryer recipe. So, halika na. Let's start cooking. And then, 10 minutes, 200 degrees Celsius, first 10 minutes tayo, okay? Yan. Yes! Tapos na yung first 10 minutes. Take a look. Tingnan natin. OMG! Ayan na. At talagang nakikita niyo yung oil na yan. Yan yung fats. O diba? Natanggal talaga yung fats. Wow! Crispy. Ayan. So, baliktarin muna natin. Ayan. So, baliktarin muna natin. Crispy na siya. Pero, mas maganda kung i-flip natin. Tapos, another 5 minutes. Madilim na yan. Okay. Another 5 minutes tayo para mas crispy. Same temperature and then 5 minutes. Okay. Ayan. Go! Yes! Finish na yung 5 minutes na additional. Total of 15 minutes. OMG, ayan. Super crispy! OMG, ayan. Sa mga mahilig sa bacon dyan. Kita niyo naman, ayan, salang-sala lahat ng mga fats. Yan, mga fats, yan. Kaya ganyang kaganda. Very good ang air fryer. Kasi, no need oil and then salang-sala pa yung fats. Okay? So, crispy. Check natin. Ayan. OMG, ayan. Crispy. So, pwede na natin itong i-prepare. Okay? Yan na. Yan ang ating air-fried crispy bacon.